And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Paborito akong pagsamantalahan ng karamihan. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Kelly. At ito, ang aking secret file. Three years old pa lang ako nang mamatay ang lola ko sa side ng mother ko. After ng libing, ay dumiretso kami ni mama sa bahay ng bago niyang kinakasama. Isang taon na silang nagsasama noon at ilang buwan na ring buntis si mama. Bata pa lang ako. Pero, yung pakiramdam ko, challenged na. Hindi kasi alam ng side ng stepfather ko na anak kami ni mama. Yes, DJ Rocky. Hindi sinabi ni mama sa kinakasama niya na meron siyang mga anak. Kaya kada may magtatanong, ang sinasabi na lang namin, anak ako ng tito ko, na kapatid ng mama ko. At yung nanay namin ni kuya, ay nawala na lang bigla. Sa murang edad, tinuruan na kaming magsinungaling. Magulo ang sitwasyon. Kasi nung nanirahan kami doon sa stepfather ko, merong kakaibang ugali. Yung biyanan ni mama. So, yung tatay naman ng stepfather ko, lagi akong binibigyan ng 20. At pag binibigyan ako ng 20, nire-request na kung pupwede, sayawan ko siya. Tapos, hinahawakan ako sa iba't ibang parte ng katawan ko. Syempre, bata pa ako noon kaya akala ko, mabait lang siya. At wala lang yun. Pero habang tumatanda ako, nagkakaisip ako. Nararamdaman kong merong mali. Hanggang sa nagbakasyon kami sa Boracay. Umalis sila mama at nagpunta sa isang bar. Natutulog ako noon. Nang biglang maalimpungatan ako at naramdaman ko na merong kamay na gumagapang papunta sa babang parte ng katawan ko. Nang idilat ko ang mga mata ko, naaninag ko na nandun yung nanay ng stepfather ko sa kabilang side ng kama. Mahimbing ang pagkakatulog
Nung medyo para bang naaalimpungatan na ito, tsaka bumitaw yung umahawak sa akin. Nilingon ko kung sino yun. At alam ko na. Pagkatapos nun ay dumating sila mama. Sa sobrang takot ko, talagang natulog ako. Pinilit kong matulog. Nagtalukbong ako ng kumot. Hindi ko alam kung anong gagawin ko noon kasi 7 taong gulang pa lang ako. The next day, habang tinuturuan akong lumangoy sa tubig, pasimpleng hinahawakan ang katawan ko. Yung maselang bahagi ng katawan ko. Binubuhat-buhat niya ako. Hanggang sa nakauwi kami ng bahay. Pakiramdam ko may mali talaga. At dahil doon parang na-trauma ako. Sa tuwing lalapit siya sa akin, iniiwas ko talaga yung katawan ko. Kasi pakiramdam ko, hahawak lang siya sa katawan ko. Sinubukan kong magsabi sa mama ko nung time na pinuntahan niya ako sa isang tambayan kung saan ako nagstay nang lumayas ako sa bahay na tinitirhan namin sa magulang nga ng stepfather ko. Pero hindi niya ako pinaniwalaan. At ang akala niya ginagawa ko lang lahat ng yun para magdahilan. Tandang-tanda ko pa ang sabi ko sa kanya nung gabing yun, na pinagsasamantalahan ako ng ama ng asawa niya. At kung magsumbong ako, ay papatayin sila. Yan ang banta sa akin. Nasabi ko yun dahil sa sobrang kaba at takot. Pero ang totoo, kaya hindi ko maisumbong dahil bilang bata pa ako ay natatakot ako sa pwedeng mangyari. At isa pa iniisip ko na kapag nagsumbong ako, magugulo ang lahat. Kasi masaya naman na si mama sa pamilyang yun. At ayokong maging dahilan ng pagkalugmok niyang muli. Kaya yun. Pinilit ko na lang na huwag ipaalam sa iba. Kay mama lang, na hindi ako pinaniwalaan. At simula sa araw na yun, ay nakapagtanim ako ng sama ng loob. At galit sa puso ko, na hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin. Dahil imbes na samahan ako ng mama ko na lumaban, ay mas lalo pa siyang gumawa ng dahilan para hindi na ako makabangon sa pagkakadapa ko. Dahil doon, naranasan ko pa na mapagsamantalahan at maloko ng iba't ibang taong nakilala ko. Inabuso nila ang pagkababae ko. May mga pagkakataong pang gutom na ako. Pero wala akong makain. Dahil ang tanging nakakapitan ko lang ng mga panahong yun yung mga tropa ko. At yung mga tropa kong yun, hindi naman lahat sila totoo. At aaminin ko, DJ Rocky, naging pokpok ako. Para lang makasurvive. Para lang may maipakain sa sarili ko. Nalugmok ako ng sobra. Walang kaalam-alam ang pamilya ko.
sa mga sinapit ko. Kasi, ang iniintindi lang naman ng mga magulang ko yung kanya-kanya nilang bagong pamilya eh. Yung tatay ko, itinakwil niya na kami. Yung nanay ko, ayun, focus na focus sa pag-aalaga ng stepfather ko. Nahihirapan ako, DJ Rocky. Sa tuwing nagpupunta yung tatay ng stepfather ko sa nilipatan naming bahay, o di kaya naman pag bumibisita kami doon sa bahay nila, para bang gusto ko siyang sigawan. Para bang gusto kong ipagtanggol yung sarili ko sa ginawa niyang pang-aabuso sa akin. Ang hirap. Ang hirap nang wala kang kalaban-laban. At yung mga taong pinagkakatiwalaan mo, hindi ka pa paniniwalaan. Ilang beses ko nang sinubukang tapusin yung buhay ko. Nagtangka lang naman ako pero at the end of the day, naiisip ko pa rin na kapag ginawa ko yun, parang sinasabi ko na rin sa sarili ko na sumusuko na ako. Pero ito, kahit maminsan naiisip kong sumusuko na ako at gusto ko nang sumuko talaga, susubukan ko pa rin. Susubukan ko pa rin lumaban sa buhay kahit ako lang mag-isa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa programa mo dahil kahit papano, gumaan yung bigat na nararamdaman ko. Muli, ako si Kelly at ito ang aking secret file.